Bukang liwayway pa lamang ay naglalakad na kaming magpinsan papuntang paaralan. 2 oras pa ang aming lalakarin bago makarating ng eskwelahan. Kaya ayaw sana ng tatay na pag-aralin ako. Ano ba naman daw at nakapag-elementarya na naman ako. Ang mahalaga raw ay marunong na akong magbilang at magsulat. Hindi na raw ako maluloko noon ng ibang tao. Aalagaan ko na lang daw ang aming 5 baka at 3 kalabaw. Kapag mas dumami, edi mas malaki ang pera kapag naibenta na. Pero napakataas ang pangarap ko. Gusto kong magkaroon ng propesyon para may pagmalaki ang pamilya. Ayaw kong mapag-iwanan na ang iba kong mga pinsan ay pawang nasa matataas na posisyon na. Samantalang ako, takilang mag-aararo pa rin ng aming sakahan. Hindi ko naman minamaliit ang pagsasaka. Pero ang ano nga't pwede namang magkaroon ng degree. Bakit mananatili na lang sa pagiging magsasaka? Itago niyo po ako sa pangalang Boy, Sir Caspar. Mula sa pinaka-bukiring parte ng isang bayan, napugad talaga ng mga aswang. Hindi ko nababanggitin pa kung saang dako iyon. 49 na ngayon ang aking edad at ang ibabahagi kong kwento ay noon pang 17 anyos pa lamang ako. Unang taon ng high school, taong 1990. Sa totoo lang, mabigat ang loob ni Tatang nang ipilit ko makapag-aral dahil hindi talaga pagsasaka ang pangarap ko, Sir Caspar. Idolo ko ang aming guro sa primarya na kahit ilang oras ang lakarin at ilang ilog ang tawirin, ay kinayang mapaglingkuran at maturuan lamang ang lahat ng mga inosenteng kabataan sa mga liblib ng lugar. Medyo may katandaan na ako nung nag-aral ako ng high school. Gawa ng ilang taon akong nahinto. Gusto ko ang maging katulad nila, kaya kahit malayo at kahit nagtatampo ang Tatang, ipinipilit ko pa rin ang aking pangarap. Hindi pa rin naman ako naging pabaya. Sa tuwing walang pasok ay maaga akong pumupunta sa sakahan para tulungan ang tatay sa pag-aararo at sa pagpapakain ng aming mga alaga. Araw ng Martes noon, mga 4 na buwan na simula ng pasukan. Mag-isa akong naglakad sa kadaliman ng madaling araw. Hindi daw kasi papasok ang aking isang pinsan dahil may lagnat. Ang 2 naman na magkapatid ay hindi rin dahil kailangan nilang bunutin ang mga tanim na mani para maibenta. Ang babae kong pinsan naman ay hindi rin pinayagang pumasok dahil maglalaba. Ganoon madalas sa bukid, butihing taga-salaysay. Madalas absent sa pag-aaral dahil sa dami ng aming responsibilidad sa bukirin. Kung minsan nga, sabay pa kaming 5 sa pag-absent. O minsan naman, ako lang mag-isa ang absent dahil kinakailangan. Kung hindi talaga lang nun magkaroon ng mahabang pagsusulit sa 3 main subject sa araw na iyon, edi sana hindi rin ako papasok. Unang pagkakataon ko yung naglakad ng mag-isa. At tila na paglalaroan ako ng ibang nilalang. Ilang beses akong pabalik-balik sa kubo. Iyon pa naman ang iniiwasan naming magpinsan dahil haka-haka sa lugar na aswang ang matandang babae na doon ay mag-isang naninirahan. Halos patakbo na akong maglakad para malampasan ang kubo. Ngunit sadyang doon pa rin talaga ang aking bagsak. Alam ko na kaagad na aswang talaga ang may pakana. Kung bakit namino ako, sir. Hindi ko alam kung anong exact term nito sa Tagalog. Basta sa amin ay namino.
Basta yun na yun. Malilate na ako ng pasok. Ngunit wala akong magawa. Talagang kahit anong gagawin ko ay babalik pa rin ako doon. Mabuti na lang at paumaga na. Kaya nang maninag na ang daan ay tsaka lang naging tuloy-tuloy ang aking lakad. Kahit na late ako ng pasok ay ayos lang. Maintindihan naman ako ng aking teacher dahil sobrang layo nga ng aming tirahan. Minsan nga ang nag-alok ang mga ito na makitira sa bahay na pinagawa ng gobyerno para sa kanila galing sa malayo pa na teacher. Pero hindi pumayag ang tatang. Galing sila ng bayan kaya provided ng gobyerno ang kanilang tuluyan. Simpleng bahay lang din iyon, nayari sa kawayan at kahoy. At kaming ring mga estudyante ang nangunguha ng kanilang panggatong at nag-iigib ng tubig para sa kanilang gagamitin sa kusina. Kinahapunan nun, mag-isa na naman akong naglakad pa uwi. Bigla kong naisip ang nangyari sa akin ng umagang iyon. Bigla akong kinabahan dahil gabi ako kung dadaan ulit doon. Baka hindi na ako makakauwi ng bahay dahil paglalaroan na naman ako nito. Lakad takbo ako nang hindi masyadong maabutan ng dilim sa daanang iyon. Ngunit kahit anong gawin ko ay gagabihin talaga ako. Nalampason ko na ang kubo ng matanda kaya sobrang tuwa ko. Ang hindi ko alam ay sa unahang konti lang ay may nag-aabang ng nilalang na nakatuwad sa daan. Sa sobrang takot ko ay hindi ko na napigilang sumigaw ng ubos lakas. Sobrang sakit ng lalamunan ko pero hindi ko yun ininda. Nagbabaka sakali akong may makarinig pa rin sa akin ang mga sandaling iyon. Bahala na. Pero kailangan kong bumalik sa aking dinaanan. May nakausling malaking bato yata akong nabundol. Dahilan ng aking pagkatumba. Iyon lang at biglang nagdilim na lahat at hindi ko na alam pa ang sunod na nangyari. Nagising na lang ako kinaumagahan na sobrang bigat ng ulo. Mas malaki pa sa kamao ni tatang ang bukol sa aking ulo. Ang kwento nila sa akin ay galing daw ang aking pinsan at ang tatay nito sa pagbenta ng kanilang paunang ani na produktong mani. Nadaanan daw ako. Hindi ko alam na nakasunod pala sila sa akin. Kaya nang marinig nila ang aking sigaw ay mabilis nilang pinausad ang kanilang kalabaw na hila-hila pa ang karusa sa likod. Doon lang nila ako nadatna na nakahandusay at hindi na gumagalaw sa daan. Tumama pa raw ang ulo ko sa malaking puno ng kahoy. Isinakay na lamang ako ng mga ito sa karusa at hinatid sa aming bahay. Saglit akong naamisya dahil sa pagkabangga kong iyon sa kahoy. 3 araw bago ko maalala ang lahat. Dahil doon ay pumayag na ang tatay na tumira ako malapit sa paaralan. Tuwing Sabado ng hapon na lamang ang aking uwi para sa trabahong bukid. Kasama rin ang 4 ko pang pinsan. Lunes ng madaling araw ay balik na naman sa paaralan. Akala ko ayos na. Iyon na ang hindi kalimot-limot na pangyayari tungkol sa mga aswang. Yun pala ay simple pa lamang iyon. Dahil isang Biyernes ng hapon na sobrang dilim ng ulap, inakala naming aabot kami sa kanya-kanya naming bahay. Ngunit kalagitnaan pa lang nang sinalubong na kami ng malaking baha. Wala kaming magawa kundi ang huminto roon. Umakyat kami sa mataas na bahagi. Naghanap ng bahay na pwede kaming makisilang. Hindi pumasok sa isipan namin na posibleng teritoryo ng mga aswang ang aming inakyat. May nadaanan kaming isang kubo. Bagong tayo ito. Maliit lang pero halatang pulido ang pagkakagawa. Siguro ginagawa lamang itong silungan ng may-ari.
kasi tanging ilang damit pansaka lamang ang tanging nakakabit roon. Karit ng palay at isang asarol. Nang makaupo kami nang naisipan naming wala kaming kakaining hapunan doon. Hindi rin kami nakahanap kahit pospor man lang sana doon. Tanging flashlight na maliit lang din ang mayroon ako. Maging ang mga pinsan ko ay wala ring dala. Naisipan na lamang naming pumunta sa ibabaw pang bahagi at baka may mga kabahayan pa roon. Hinintay lang naming tumila ng kaunti ang ulan. Tsaka kami bumaba at naglakbay upang maghanap ng makainan. Halos nasa sobrang liblib na ang namataan naming ilaw ng lampara mula sa di kalayuan. Medyo malayo-layo na rin ang aming nalakbay mula sa kubo na nauna naming nasilungan. Malayo pa lang ay todo tawag na kami sa may-ari ng bahay. Baka kasi may aso. Ngunit tahimik lamang. Kaya pumasok na kaagad sa utak namin na wala ang mga itong alagang aso. Biglang bumukas ang pinto. Isang ginang ang nakatayo sa harap ng pinto at sumilip sa kinaroroonan namin. Magandang gabi po, Manang. Makikitulog po sana kami at makikikain. Naabutan po kasi kami ng mataas na tubig baha. Walang gatol na sabi ng aking pinsang babae. Hindi umibig agad ang ginang. Lumingon ito at tila may kinakausap ng pabulong. May lumapit pang tatlo sa may pintuan. Sumilip pa rin ang mga ito. Ang isa ay malamang asawa ng ginang at ang dalawa ay matandang mag-asawa. Marahil ay magulang ng mga ito. May iba pang sumilip sa bera. Marahil ay mga anak ng mag-asawa. Abay, pumasok na kayo. Malamig pa naman. Bakit pa kayo umuwi? Alam niyo naman na masama ang panahon. Halika kayo. Akyat kayo rito. Saad ng matandang lalaki. Isa-isa kaming umakyat. Bali 4 kaming lalaki at isa lang ang babae. Amoy na amoy pa namin ang samyo ng tanglad na isinahog malamang sa tinola. Biglang kumalam ang aking tiyan. Tamang-tama sa malamig na panahon. Nagbabakasakali lang po kasi kami na makarating pa ng bahay. Ang dami pa kasing trabahong bukid ang naghihintay sa amin. Sabi naman ng aking pinsan na lalaki. Inikot ko ang aking paningin. May 3 binata na nakaupo sa berha. Ang isa ay kaedara namin. Ang dalawa ay nasa 20 pataas na. May isang babaeng bata na nasa 10 taon marahil ang edad. Nagtatago ito sa loob at pasilip-silip lang. Kapag nahuhuling nakatingin ay nagtatago rin. Ang wewerdo nila. Kapag nagsasalita ay hindi humaharap sa amin. Minsan hinuhuli ko ang mga mata nila, ngunit mabilis na yumuyo ko. Ganoon din ang mga binata. Ang isa sa kanila ay panay ang tingin sa aking pinsang babae. Ngunit kapag nahuli ko itong nakatingin ay mabilis na yumuyo ko. O kaya ay sa iba-iba baling ang tingin. Abala sa pakikipag-usap ang aking mga pinsan habang ako ay nagmamatsyag lamang sa mga galaw ng magpamilya. Pinabihis pa kami ng mga ito ng kanilang damit dahil basang-basa kami ng ulan. Pagkatapos ay niyaya na sa hapag para makapag-apunan. Halina kayo, kumain na tayo. Anyaya ng ina. Ang asawa nito ay binuhat pa ang malalaking kaldero at nilagay sa gilid ng sahig. Isa-isang umupo paikot ang mga ito. Ang mga pinsan ko ay mabilis ring dumalo habang ako ay patuloy lang sa pagmamatsyag. Hindi kasi lumabas ang batang babae at ang isang pang nakapagtataka.
Hindi naman nila alam na maliligaw kami sa kanilang tirahan sa gabing iyan. Bakit ang laki ng mga kaldero? Mauubos nila ang ganoong karaming kanin at ulam? Mas lalo akong nagulat nang may adobong karne pang sinasantok ang ginang sa kawali. Hindi lang tinula ang ulam dahil may adobo pa. Dong, umupo ka na sa tabi ng pinsan mo. Kanina ka pa tahimik. Puna ng matandang babae. Tila napahiya ako sa sinabi nito. Nahalata kaya niya ang pagiging usosero ko. Ang dami naman pong handa. May birthday po yata sa inyo. Happy birthday po. Wika ng aking pinsan na babae. Umagik-gik ang matandang babae at sinabing walang okasyon. Sadya lang daw matakaw silang magpamilya. Pinuna ko rin ang bata sa loob. Ngunit ang sabi ng ina nito ay ginigising lang siya nito kapag gutom. Kumain na raw kasi ito kaninang hapon. Nagkibit balikat na lamang ako. Hindi ko rin maiwasang hindi mapahanga sa katakawan nila. Maging ang matandang mag-asawa ay tila nakailang dagdag na ng kanin at ulam. Halos hindi na nga nginunguya ng mga ito ang karne. Diretso na yatang nilulunok. Hindi talaga normal ang kain ng mga matatandang iyon. Hindi rin naman sila matataba. Nauna kaming 5 na natapos kumain. Nagpresenta pa ang pinsan kong babae na siya nang maghugas ng mga platong kinainan naming lahat. Ngunit mabilis siya nitong hinarangan. Nako, hindi pwede. Alam mong bawal sa aming pamahiin na paghugasin o pagwilisin ang bisita sa unang araw ng pagtira nito sa aming bahay. Wala nang magawa pa ang aking pinsan. Umupo na lang din ito sa berha. Samantalang ang lola ay hinanda ang aming banig na tutulugan. Pagkatapos ay pinapasok na kami roon sa isang silid. Pagod daw kasi kami sa paglalakad. Mababait at maganda naman ang pagtanggap at pagpapatuloy nila sa amin. Kaya laking pasasalamat din namin. Sinara kong maigi ang pintuan. Yari sa tablo na magabal ang kanilang pinto at sahig. Maging ang buong bahay. May 4 na kwarto at doon kami sa bandang dulo pinatuloy. Kalagitnaan ng aming tulog nang magising ako sa mga yapak sa harap ng pinto. Paroot parito iyon na tila ba may binabantayan. Ilang sandali pa ay biglang bumukas ang pinto at bintana sa labas. Kasunod ay ang huni ng wakwak at tila ba alagang bibe. Nakakalito ang huni ng maraming nilalang. Subalit alam ko na aswang ang huni ng mga iyon. At ang pamilya na aming natutulugan ang mga aswang na iyon. Akala ko ako na lang ang gising. Kami palang lahat. Dahil marahil ay nanibago kami sa bahay na hindi amin. Pati na rin sa mga inakala naming tao lang rin ang nagmamay-ari ng bahay na iyon. Pinisil ng kung sino ang aking braso. Hindi ko alam kung sino sa mga pinsan ko iyon. Subalit naintindihan ko ang ibig sabihin. Tila ginigising ako at inakala na tulog. Gusto lang maging alerto sakali may ibang balak ang pamilya sa amin. Pumisil din ako pabalik. Kanya-kanya kaming pisilan. Ngunit hindi kami naglikha ng ingay. Lalo pa at nariyan pa ang ibang nilalang na paikot-ikot lang. Hanggang sa naging tahimik na sa wakas ang paligid. Napagtanto ko na wala naman silang pakay na kami ang bibiktimahin. Gayon pa man, nakakatakot pa rin. Paano pala kung kinabukasan na hindi na kami palalabasin dahil bihag na kami at nakalaan ang pagkain sa kanila?
Hindi na ako nakatulog pa ng gabing iyon. Patuloy lang akong nagmamatsak. Ang hindi ko alam, lahat ng mga pinsan ko ay ganoon rin. Malamig ang panahon noon. Ngunit, halos kaming lahat ay pinagpapawisan at nakakaramdam ng init. Nang magtitilaok ng manok ay napabuntong hininga ko. Ilang oras na lang at makakauwi na rin kami. Parang gusto ko na rin hilahin ang oras. Ilang sandali pa ay magkasunod na huni ng wakwak ang aming narinig. Paniguradong narinig din iyon ng aking mga pinsan. Kanya-kanyang balikwas ang mga ito. Indikasyon na kailangan naming maging alerto. May ibinagsak na kung anong bagay sa likod ng bahay. Gusto ko sanang silipin iyon ngunit malayo sa akin. Ayoko ring makaligha ng ingay. Parang may binuksan na pinto. Indikasyon na may isa pa palang bahay sa likod ng bakuran. Kasunod ay ang pagbukas ng pinto sa kusina. Tapos ay ang langit-ngit ng sahig. Paiwatig na pumasok na mga ito sa loob. Narinig ko pa rin ang kaluskos sa kusina. Tila may binabali na tuyong kahoy. Tapos ay narinig ko na lang ang mga pitik na likha ng apoy. Pakuluan ba natin itong lahat? Tanong ng matandang babae. Oo, syempre. Tsaka na natin iimbak sa kubo sa likod. Mahinang saad ng matanda. Subalit malinaw ko pa ring naririnig. Kakaiba nga sila. Nang magliliwanag na ay tuduyog-yog na ako sa kanila. Gising kayo. Uwi na tayo. Anyaya ko pa sa kanila. Hindi ako tulog, uy. Saad ng pinsan kong babae. Lalo na ako. Saad naman ng lalaki kong pinsan. Aka rin. Uwi ka rin ng kapatid nito. Ibig sabihin lahat kami ay hindi natulog. Lahat kami ay nagmatsak. Binuksan ko kaagad ang pinto at isa-isa na kaming lumabas. Mag-asawang matanda lang ang nasa labas. Ang lalaki ay nakaupo sa bera habang nagkakape, habang babae naman ay abala sa kusina. Magandang umaga po sa inyo. Bati ko. Nakangiti rin ang mga ito. Uwi na po kami. Salamat po sa pagpapatuloy niyo sa amin. Uwi ka ng isa kong pinsan. Nako, mag-agahan mo na kayo rito bago umuwi. Saad ba ng matandang lalaki? Nako, wag na po. Siguradong masyado nang nag-aalala ang mga magulang namin. Wika ko na lamang dito. Nagpupumilit pa talaga ang mga ito. Subalit kanya-kanya kami ng alibay. Hanggang sa makalabas na nga kami. Todo karipas na kami ng takbo bit-bit ang tsinelas. Bahala na kung sobrang putik ang aming daanan. Basta makalayo lang kami sa lugar na iyon sa lalong madaling panahon. Hindi kami kaagad nagkwento sa aming mga magulang tungkol sa pamilya na aming tinuluyan. Kasi siguradong pahihintuin kami sa pag-aaral. Masisira ang pangarap namin. Subalit isa lang ang nasisiguro ko. Nakakakain na kaming 5 ng karne ng tao. Kadiri mang isipin, pero wala eh. Tapos na namin iyong namnamin. Masarap din naman. Wala kang paghambingan. Kakaibang timpla at kakaibang lasa. Lumipas pa ang mga panahon at gumraduate ako ng high school. Tsaka lang nalaman ng aking pamilya na ganun ang nangyari sa amin. Ang masakla pa dito ay sa ibang tao nila nalaman ang tungkol sa aming naranasan. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, mga kaswang o Sir Casper. Maraming salamat po sa pagbigay ng buhay sa kwento ko. Muli po, ako po si Boy ng Philippines. Alright.